what's up guys? So welcome back to my channel. So ngayon, total nag-breed na tong ating cockatiel. Ang problema dyan, tingin ko infertile yung itlog. So yung anak niya kasi, pinarisan niya. So actually, hindi pa siya marunong talaga mag-mating. Pero nag-itlog na. Tingin ko nag-itlog to gawa ng feeds. Pero possible talaga na infertile yung itlog. So ngayon, may good news din pala ako kasi yung ating Indian Ringneck ay nag-breed na. So may mga itlog na guys. So yung itlog ngayon ay 5 na. Pero pag kine-check ko kasi, so naka-separate yung 3. Tapos yung 2 naka-separate din. Isa lang ibig sabihin nun na pwedeng 3 yung pipisahin niya na priority niya limliman. Tapos yung 2 hindi. So ngayon ginawa ko, yung 2 ililipat ko sa itlog nito. Ibig sabihin yung itlog ng Indian Ringneck na 2 na hindi niya lilimliman, tingin ko palilimliman natin ngayon dito sa cockatiel natin. So yung 2 itlog na nakalagay dyan sa box na yan ay papalitan natin guys. So pagpapalitan natin, papakita ko rin sa inyo yung pagkakaiba ng itlog ng Indian Ringneck at itlog ng cockatiel. So kung magka-sizes ba or medyo konti lang ang difference. So check out na natin guys. Papakita ko muna yung nest box at yung pair natin ng Indian Ringneck. So may itlog na nga. So let's go. So ayun guys, so bali ngayon yung pair natin ng Indian Ringneck. So medyo inantay ko muna lumabas yung hen dun sa nest box nila kasi ayaw naman natin na ma-istorbo masyado yung ating pair. So papakita ko lang sa inyo yung actual ng ating box. Yan. So ito yung ginagamit kong pin light para makita ko kung infertile ba yung itlog or fertile. So actually 1 week 4 days na tong eggs. So dapat may development ka nun pag ganung days. So ayan. So ayan guys. So ayan yung itlog. Ayan makikita nyo nga. So ilawan natin. Ayan. Ayan, kita nyo nga na may itlog na siyang 3. So 5 yan guys. So kinuha ko na yung 2. Tulad nga na nabanggit ko na yung 2 itlog, so nakatabi dyan sa gilid yung 2. So yung 3 magkakadikit. Pero nung kinandling ko, possible naman meron naman siya eh. May laman siya, kaya lang nangihinayang ako. Baka nga kasi hindi limliman. So ang pinapriority ng ibon, 3 lang ang kanyang pipisain. So may ganun kasing pares eh. Kaya inoobserbahan ko rin. Kasi nga, kung hindi naman niya pipisain yung lahat ng itlog niya, so sayang ang mangyayari kasi di ba meron breeding season ng Indian Ringneck. So pag ganun nakakahinayang, di ba? So kaya ginawa natin, ipapanimlim natin dun sa ating pares ng cockatiel. So yung itlog kasi nila ay 2 na, pero yun nga tulad na nabanggit ko, so mukhang hindi siya fertile. So sayang lang yung oras ng waiting natin na paglilimlim nila ng 21 days na wala namang mapipisa or wala naman tayong inaantay talaga. So check out naman natin yung pares natin ng cockatiel na i-swap natin yung itlog ng Indian Ringneck. So guys, let's go. So ayan nga guys yung ating cockatiel. Ayan, nakikita nyo naman nasa loob na ng box. So ayun lang yung nag-iisang cock. Ayan. So ito, hen yan, breeder na talaga yan. So twice na yan nag-anak. So ito, anak niya na yan, itong isang to. So pinarisan niya. Pati yun, anak niya na rin yun. So ayan guys, bali ito nga yung itlog ng Indian Ringneck na kinuha ko. So 2 lang yung kinuha ko dahil yung 3 nga ipapanimlim natin sa mismong parents nila. So kailangan bago niyo hawakan yung itlog, lagi ko naman binabanggit to, either haawa kayo sa kusot, yung sa nesting materials, or dito sa feeds. Ayan. So para yung amoy ng kamay nyo hindi kumapit dun sa itlog. So ang kakapit na amoy dun sa kamay nyo ay yung feeds or yung nesting materials. So kaya po ginagawa yun para limliman pa rin ng pair ng ibon nyo. Kasi pag directly nahawakan nyo yung itlog, yung amoy po ng kamay nyo, yun ang kakapit dun sa itlog. Kaya ang mangyayari, hindi nililimliman ng ibon kasi yung amoy iba na. Doon po kasi nagbe-base ang ibon para malaman nila kung yung itlog ba na yun ay kanilang nilimliman o hindi. So familiar kasi sila sa amoy ng usot at ng feeds. So yun po ang dahilan. Kaya bakit minsan binabasag yung itlog pag hinawakan nyo. So ayan guys, so ito na nga yung itlog ng... So ayan, may number na guys. Sinulatan ko yan ng... Gamit naman tong pencil marker. So kaya ako naman nilalagyan nun kasi yung dalawang itlog natin, malalaman natin na yun yung pinalilimliman natin. So syempre, lilipas sa mga ilang araw, possible na magkaroon pa uli ng bagong itlog. So malalaman natin kung alin yung naka-priority natin na itlog na pinapipisa. So kung talagang eto yung dalawa ang kailangan natin papisain, so malalaman natin kung alin yung aalisin natin na itlog. So naka-focus tayo rito sa dalawa. So tingnan na natin yung itlog ng cockatiel, kung nadagdagan ba or dalawa lang talaga yung natira or yung ating aalisin. So yun na nga guys. Ayan. Tara tayo ron. So kailangan pa rin natin i-check pa rin kung so yun naman yung ano mga cockatiel. So wala lang tayo may istorbo. So ayan, ayun guys, so dalawa nga. So actually kinandling ko na to eh. Ayan. Ayan. So wala, clear talaga siya. So yun yung papalitan natin guys. So check natin, ayan. So hawakan ko, pero hawak muna ako sa kusot. Ayan. So, kunin ko na yung dalawa. So lagi kong ginagawa to guys. Ayan. So iwanan muna natin bukas. And eto naman yung ating ipapalit. So makikita natin yung diferensya niya guys. Ayan. Para mas makita nyo. So ito yung itlog ng cockatiel. So mas maliit nga siya, diamak, kaysa sa itlog ng Indian Ringneck. Pero kaya niya tong pisain or limliman. Lalo kung dalawang piraso lang naman. Kasi ang cockatiel kaya nila mag-itlog ng 5-6, kaya kaya nila magpisa. So imagine niyo kung sa isang itlog ganito kalaki, so kaya niya limliman. So ito naman yung ilalagay natin. Kunin natin to. Possible sa kusot muna tayo hawak. So kukunin ko na itong dalawa. Bababa na natin to. So yung itlog, tatanungin nyo ako kung anong gagawin ko. Pwede ko pang ipalimlim yan sa iba. Kung possible na merong similya. So ayan guys. Ayan, lagay ko muna rito para yung amoy naman ng kusot na familiar dun sa pair ng cockatiel ay kumapit. Ayan, lagay na natin yan dyan. Ayan, yung isang itlog. So, lagay na rin natin dyan. So, hayaan ko na yan. Check ko yan makalipas ng mga 5 days. Malalaman nyo naman yan kung nililimliman or hindi. Kasi yung nesting materials or yung itlog, hindi na dyan nakalagay. Pwedeng nandun na sa dulo, pwedeng naandito, tapos o kaya nakatakip na sa kanya yung mga kuso. At ibig sabihin nun, hindi nilimliman ng ibon yon. So, useless yung ginawa natin. So, ganun lang yun. Medyo risky lang talaga yung ganitong diskarte. Kasi, depende kasi yan sa ibon eh. Tulad niya yan, syempre, yung sizes ng ibon, alam naman natin na mas malaki yung sa Indian Ringneck kaysa ron sa cockatiel. Pero proven na kasi yung ganitong style or yung technique na ginagamit para makapagpapisa or makapagpa-breed na mas marami. So ayun guys, so sarado na natin. At para pumasok naman itong ating cockatiel. So matagal ko naman ginagawa na to kahit check nyo dyan sa mga pair natin ng ibon. So yun yung ating mga pair ng ibon. So ginagawa ko na rin naman to yan sa budgie. Ayan, sa parakeets. So, sa ayan, sa pinches. So, yung gantong klaseng diskarte, may mga video naman ako dyan kung papaano yung gagawin nyo. Ginagawa kasi ng mga nag-iibon talaga. Usually kung talagang ampere ng ibon nyo, ayan yung pares. Eh, hindi lem. Lalo nun, first clutch ng mga pair natin ng ibon, malimit kasi binabasag yung itlog kahit merong similya. Ayan yung ating cockatiel. So ito, napasok na rin yung pair natin ng cockatiel. Magaling din maglimlim to. So breeder din yan. Nakadalawang clutch na rin at nakapisa na rin dyan. So kung alin lang yung may itlog, ito lang yung medyo ano, kailangan malaman nyo muna na hindi kayo pwedeng maglagay ng itlog na wala kayong papalitan. So wala kayong ganito, guys. Yun ang mahirap. Yung basta na lang kayong maglalagay sa nest box or itlogan nila nang wala namang itlog. So walang swapping ng eggs. Yun ang delikado. O yun, napaka-risky nun kung kayo'y maglalagay ng itlog na walang swapping. Sample ko, halimbawa itong pair na to ay walang eggs, tapos yung itlog ng Indian Ringneck ilalagay ko na lang bigla. So pag ginawa nyo yun na naglagay na lang kayo ng itlog, syempre magugulat yung inyong pair. So ang tendency na pwede niyang gawin, kundi basagin niya yun or hindi niya limliman. So sayang, guys. Kaya dapat obserbahan nyo muna yung pair nyo kung best pair ba sila for fostering ng eggs. So typically ginagawa talaga yan sa mga finches yan, kasi may mga attitude sila na kahit hindi nila itlog, so nililimliman nila. So natry ko na rin yan sa parakeets. So kung hindi nyo pa alam yung video, so meron dyan. So check nyo na lang or lalagay ko na rin sa description box kung ano yung klase na yan. So kung paano ba. So same lang din, same procedure lang din yan. Trinay ko na rin yan sa parakeets or sa budgie. So ngayon, tinatry ko naman siya sa cockatiel. Using naman yung itlog ng Indian Ringneck. So kung possible ba yun. So di ba mas maganda kung maging successful yung ganitong technique. Especially ngayon yung cockatiel and Indian Ringneck naman yung ating pagsaswapping ng eggs. So kung priority nila yung tatlong eggs dun sa taas, ngayon na nililimliman ng mismong parents, tapos yung dalawa hindi, eh kung mapisa naman dito, di ba mas maganda. So lima yung possible na magiging inakay. So ang mangyayari naman dyan, kung ito naman ay mapisa, syempre magsusubo siya sa 2 to 3 weeks. So syempre lalaki na inakay, pwede kasing mapansin niya na hindi niya na inakay yun. So ngayon, yun naman yung part na gagawin natin bilang nag-aalaga. So i-handfeed na natin yun para lumaki naman siya. Then hanggang sa masanay, tapos tuturuan natin mag-seeds. So madali lang yun, lalo kung alam mo na yung proseso ng pag-handfeed. Tapos hanggang sa mag-proceed siya na matutong mag-aral kumain ng seeds or yung feeds. So madali na yun, guys. So yun, guys, so ito lang yung aking topic for this vlog. So pasensya na kung matagal ako mag-upload kasi alam niyo na may trabaho ako. Pero mag-comment lang po kayo dyan kung ano yung mga katanungan nyo about this video or yun sa mga previous videos ko. Then kung mayroon kayong gustong malaman at kaya natin gawa ng vlog, especially sa pag-iibon, syempre yung mga topic or mga procedure sa pag-iibon, so pagpaparami ng ibon, paano mag-pairing, so yung tamang mutation na gusto nyo palabasin. So kung may idea po tayo dyan, gagawa natin ng video. At syempre shoutout ko na rin kayo. So guys, so salamat. Kung hindi pa kayo nag-subscribe, so mag-subscribe na kayo and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na ating ipopost. So salute sa inyo, sa mga bago subscribers. So rock and roll and let's go.